nang hindi nagagawa to ngayon kasi. Gago! Emotional damage! Wala gante. Wala. Ano wala kanina pa kita tinatawag Hindi, dito? ate, labas ka na. Wala ka na ginagawa. Hinahanap kita kanina pa. Ano ginagawa ko? Saglit ka lang. Saglit lang. Gawin yung ginagawa ko. Labas mo na doon. Kaya nga nakita ko ano yung ginagawa pati yun. Hindi, wag na ate. Labas ka na doon. Ano? Pati nga may ginagawa ko. Wala daw. Wala biri. Biri daw. Alis na ano yun. Hindi, wala daw, te. Labas ka na doon. Ano ba yung ginagawa mo? Ba't kayo napakita Hindi, hinahanap? wala daw. ka doon? Wala. Wala nga, labas ka na muna doon. Ano wala ka na pa ako sa bisita? Wala daw. Wala daw. Ate, sige na. Sige na ate. Saglit lang. May, wala ka na akong ginagawa. Saglit Ano lang, wala labas kayo na na ako. pa kita hinahanap? Di ka nakakarinig. Hindi, kay mayroon lang akong ginawa. Sinisilip saglit kita lang. kanina. Nagkaganong ka ano yan? Ikaw, wala naman akong ginagawa eh. Eh nakita na kita nagkaganong ka. Hindi ha, hindi ha. Paano mo Patingin nasabi? nga yan yung ginagawa tingnan mo. mo. Ang ginagawa ko, nagkukuha ng itlog, baka humingi kasi si ate. Ng itlog. Itlog? Eh bakit Oo. kailangan mo pa magtakip? Hindi, kay, baka hingihan Pagganong-ganong niyo ako ka eh. pa nalalaman. Baka hingihan niyo ako itlog eh. O ito, kaya tinago ko sa kwarto. Sukan ako. Bakit ka na doon? Ano ba yan? Wala pang ulam. Oras na. Uy, buti na lang may itlog. Itlog. Ito na lang aking luto. Saktong-sakto to sa akin. Pero baka makita to ni Ate. Hihingi yata to. Ipapasok ko na lang to sa kwarto.